What's up guys? Yo! Mayroon na naman tayong panibagong video guys. Ang ating imumukbang ngayon guys ay drumstick spicy curry. So guys, mayroon tayo ditong sabaw. At may kanin din tayo dito guys. So guys, bago natin umpisahan, mag-pray muna tayo. So guys, umpisa na natin. Okay, sabaw. First bite guys.
Yummy. Nangyari.
Yummy. Thank you guys. Maraming salamat guys sa panonood ng aking mga video. Huwag po kayong magsawa manood sa aking mga video guys. Marami pa tayong gagawing video guys. Kung bago lang kayo guys sa aking YouTube channel, please subscribe, like, and share. And pakipollow sa aking FB page, Mr. Dan Vlog. Bye-bye!